Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Faith na nasa Colorado, USA. Ganito ang isinasaad ng kanyang kwento. Dear Ate Emmy, tawagin mo na lang akong Faith. Pangalan ito ng anak ko, kaya ito ang nais kong itawag mo sa akin. Lumaki ako sa Pilipinas, at kung may mga tinatawag na single mom, maniniwala din siguro kayong may mga single dad dahil ganyan ang estado ng tatay ko. Mabait ang tatay ko at wala akong masabi sa kanya dahil kung ako ang tatanungin, masasabi kong ang tatay ko ang the best father in the world. Pero normal lang siguro sa anak na hanapin ang kanyang ina. Congratulations anak. Graduate ka na ng high school. Proud na proud ako sa iyo, Faith. Salamat, Papa. Maraming salamat. Oh, paano anak? Uwi na tayo para makapagsimula na ang party sa bahay. Ha? Party, Papa? Oo anak. Siguradong handa na ang pagkain sa bahay. Sinong naghanda, Papa? Andito tayo. Basta, may handaan sa bahay anak. Ha? Oh, bakit parang nagulat ka? Binibiro mo naman ako, Papa. Paanong may handaan doon? Nandito tayong dalawa. Sorpresa anak. Papa,
Hindi dahil tayong dalawa na lang ay hindi na kita kayang sorpresahin. Kaya tara na anak, yayain mo ang mga kaibigan mo kung gusto nila dahil may handaan talaga sa bahay. O ano anak, nasorpresa ka ba? Opo, Papang. Kasabot mo pala si Tiang Lydia at mga pinsan ko para maghanda dito sa bahay. Sorpresa nga di ba? At may isa pa akong sorpresa sa iyo anak. Ha? Ano po yun, Papang? Kahit anong gusto mong kurso sa kolehiyo, yun ang i-enroll mo. Ha? Papang? Oh, bakit anak? Ayaw mo ba? Gusto ko, Papang. Gustong gusto ko. Pero... Oh, Faith anak, bakit ka bumuntong hininga? May gusto sana akong hilingin, Papang. Sana, pagbigyan mo ako. Ano yan anak? Sabihin mo sa akin. Pangako, kahit ano pa yan, ibibigay ko sa'yo. Gusto ko sanang malaman ng tungkol sa nanay ko. Ha? Please, Papang. Kahit yun lang ang ibigay mong regalo para sa high school graduation ko. Please. Nagtataka ako kung bakit malungkot ka, Faith. Dapat masaya ka. Kasi bukod sa nagtapos ka na ng high school, kahit anong gusto mong kurso, pwede mong i-enroll. Jose, May problema ka ba? wala naman. Bakit malungkot ka? Ayaw yata akong pagbigyan ni Papang sa kahilingan ko. Ano? Paano hindi ka niya pagbibigyan? Pag-aaralin ka kahit anong gusto mong kurso, di ba? Hindi tungkol dyan. May iba akong hinihiling sa kanya. At hanggang ngayon, hindi ko alam kung pagbibigyan niya ako o hindi. Faith anak, patawarin mo sana ako kung umabot ng ilang araw bago ko sasabihin sa iyo ang aking desisyon. Papang, Simula nung naipanganak ka, sinubukan kong iwasang magsalita ng tungkol sa nanay mo, lalo na kapag nakikinig ka. Papang, kung ayaw mo talagang sabihin sa akin ang tungkol kay nanay, hindi ko na ipipilit. Kalimutan Hindi na lang anak, hindi. Tama ka. Dapat lang na malaman mo ang totoo tungkol sa nanay mo. Inaamin kong gusto kong ilihim ito habang buhay. Pero sadyang darating ang panahon na kailangan kong sabihin sa iyo. Papang, At ito na ang tamang pagkakataon, Faith. Kaya makinig ka anak. Sasabihin ko na sa iyo ang lahat tungkol sa nanay mo.
ko nung una, wala talaga akong malalaman tungkol sa nanay ko, Ate Emmy. Pero sabi nga ng tatay ko, may tamang panahon para sa lahat. At yun na nga ang tamang panahon. Hanggang sa pinakamaliit na detalye tungkol sa aking ina, ibinunyag sa akin ng aking ama. Hindi ko alam kung dapat akong matuwa o malungkot dahil hindi pala talaga kami ang legal na pamilya ng nanay ko. Nagkaroon lang sila ng lihim na relasyon ng tatay ko nung nasa Pilipinas ang aking ina. Kung sinabi mong binigay na ng papang mo ang contact information ng nanay mo, ano bang ginagawa mo, Faith? Jose, Kontakin mo na. ewan ko ba? Natatakot ako. Ano? Ikaw naman. Napakatagal na panahon ang hinintay mo para malaman mo ang tungkol sa nanay mo, di ba? Ngayong nagtapat na sa'yo ang tatay mo at may contact ka na sa nanay mo, natatakot ka? Ano ba yan? Hindi ko alam, Jose. Iniisip ko kasi yung sinabi ni Papang. Ano bang sinabi niya? Palakasin ko raw ang loob ko kung kokontakin ko na ang nanay ko. Dahil kapag nasaktan ako, mas masasaktan daw si Papang. Ha? Teka, paano yan? Ewan ko ba? Kaya parang may takot na akong makipag-ugnayan sa nanay ko. Bahala na. Magme-message na ako sa nanay ko. Gusto ko talaga siyang makilala. I-message ko siya sa contact number na binigay ng tatay ko. Magandang araw po. Ako si Faith at anak ako ni Ben. Isisend ko na. Ayan, naisend ko na. Diyos ko, kinakabahan ako. Magre-reply kayang nanay ko? Sana mag-reply naman. Mahal pa naman ang pag-text message abroad. 15 pesos per text. Kaya sana mag-reply naman si nanay. Sana. Wait, anak. Bakit? Anong nangyari? Bakit ka umiiyak, anak? Papang! Anak, bakit? Anong nangyari? Bakit ka umiiyak? Papang! Nag-message na ako kay Mamang. At? Anong sabi niya, anak? Yan ba ang dahilan kung bakit ka umiiyak ngayon? Opo. Sabihin mo sa akin, Faith. Anong sinabi niya sa'yo? Sabihin mo sa akin. Nasaktan ka ba sa sinabi niya? Hindi naman po. Bakit ka umiiyak? Paano? Ang tagal kong kinagiliwan ng aking ina. Kaya hiniling ko sa inyo kung paano ko siya makokontak. Faith, anak. Naglakas loob akong nag-message sa kanya. Ang tagal pa niyang mag-reply. Makalipas ang 4 na oras,
Nag-reply lang siya ng hi sa akin. Faith, anak. Sinabi ko naman sa'yo na magpakatatag ka kung gusto mo talagang makilala ang nanay mo. Mahirap ang sitwasyon, anak. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? May legal siyang pamilya. Kaya ikaw sana ang umunawa. Kung gusto mo talagang makilala ang nanay mo, huwag kang susuko. Ipagpatuloy mo lang ang komunikasyon mo sa kanya. Huwag kang mag-aatubili. Basta't maging matatag ka lang, anak. Ibig mong sabihin, Faith, may komunikasyon na kayong mag-ina? Oo, Jose. Kaya lang, ilang oras ang lumipas bago siya nag-reply sa text ko. Gaya ngayon. Kaninang umaga ko pa siya tinext. Pero hapon na, hindi pa siya nagre-reply. Baka naman busy. Nasaan ba siya? Nasa Colorado, USA. Ha? Amerikana ang nanay mo? Half-half. Pilipina ang lola ko, sabi ni Papang. Pero ang lolo ko, purong Amerikano. Ganun ba? Oo. At sandali lang, si Papang ata ang nag-text. Ha? Jose? Nag-text si Mamang. Ha? Wait lang ha, babasahin ko muna ang text niya. Ganyan ang sitwasyon namin ng nanay ko, Ate Emmy. Totoo ngang may communication kami, pero matagal bago siya mag-reply. At kahit minsan, hindi niya ako kinumusta. At ang pinakanakakasakit ng damdamin, hindi man lang niya ako tawaging anak. Pero ganun pa man, masaya ako, lalo na't nandyan pa rin ang papang ko para pasayahin ako. Hanggang sa dumating ang pagkakataon na nakatanggap ako ng text message na labis kong ikinatuwa. Anong sabi mo, Faith? Magbabakasyon daw dito sa Pilipinas si Mamang, Papang. Sa wakas, magkikita na rin kami. Oh, hindi ba kayo masaya, Papang? Sabi ko, magkikita na kami ni Mamang kasi magbabakasyon sila dito sa Pilipinas. Oh, Papang, bakit ka malungkot? Hindi ka ba masaya para sa akin? Masaya ako, anak. Kaya nga lamang, nag-aalala ako para sa iyo. Ha? Bakit, Papang? Kinakabahan ako, Faith. Kaya wag mo sanang kalimutan ang lagi kong sinasabi sa iyo na maging matatag ka kahit ano pa man ang mangyari. Magpakatatag ka, anak.
Masaya ako para sa'yo, Faith. Sa wakas, magkikita na rin kayong dalawa ng nanay mo. Salamat, Jose. Buti ka pa, masaya para sa akin. Ha? Bakit? Anong ibig mong sabihin? Si Papang, napansin kong nalungkot siya nung nalaman niyang magbabakasyon dito sa Pilipinas ang nanay ko. At dapat daw akong maging matatag. Ganun ba? Siguro, ang pinakamabuti mong gawin, sundin mo ang payo ng tatay mo. Tandaan mo, kung sino man ang tunay na nakakakilala sa iyong ina, walang iba kundi ang iyong ama. Papang, okay na ba itong damit ko? Ang ganda-ganda mo, anak. Lalo pang lumabas ang kagandahan mo dahil sa suot mo ngayon. Ikaw naman, Papang. Binobola mo na naman ako. Hindi, anak. Talagang napakaganda mo. At lubos akong nagpapasalamat sa Diyos dahil napalaki kitang mabuting anak. Ikaw ang best father, Papang. At ako ay nagpapasalamat. Pero, Papang, tama ba itong damit na ito para sa pagkikita namin ni Mamang? Oo, anak. Bagay na bagay sa'yo. Faith, anak. Yung lagi kong sinasabi sa'yo, ha? Yung bilin ko, maging matatag ka. Papang, Kahit anong mangyari, lakasan mo ang loob mo. At kung sakasakali man, tawagan mo sana ako agad. hi, Mamang. Please, huwag mo akong tawaging mama. Ha? Tita ang itawag mo sa akin. Huwag mo akong tawaging mama. Pero, bakit? Ano bang dahilan? Bakit ayaw mong tawagin kitang... Come on, huwag matigas ang ulo. Call me tita. Yan ang gusto ko. Sige, kung iyan ang gusto nyo. Tita. Yan ang gusto ko. Ipakikilala kita sa asawa at anak ko. Pero sasabihin ko sa kanila na pamangkin kita at tiyahin mo ako. Ano? Sana malinaw sa'yo yan. Halika, sundan mo ako para ipakilala kita sa pamilya ko. Pero tandaan mo, pamangkin kita at tita mo ako. Diyos ko. Napakasakit naman ang nangyayari sa akin ngayon. Hindi ko sukat akalain na magiging ganito ang pagkikita namin ng aking ina. Ang sakit. Please, Diyos ko, bigyan mo ako ng lakas ng loob para harapin ang pamilya ng nanay ko sa pagpapanggap na pamangkin niya ako. Huwag mo akong pabayaan, Diyos ko.
Ramdam ko ang panginginig ng tuhod ko ng mga sandaling yon, Ate Emmy. Hindi ko inaasahan na ganon ang mangyayari sa unang pagkikita namin ni Mamang. Ganon pa man, naglakas loob akong harapin ang kanyang pamilya at inisip ko na lang ang laging sinasabi sa akin ng aking ama. Nagpatuloy ang mga ganitong pangyayari hanggang sa nakasanayan ko na at parang normal na sa akin ang lahat. Lalo na tinulungan din ako ni Mamang sa mga pangangailangan ko sa financial at siya rin ang tumulong sa akin para makarating ako dito sa Colorado, kung saan din siya naroroon. Ang lagi ko na lang iniisip, hindi man ako kinilala bilang anak ng aking ina, ang mahalaga ay nabigyan niya ako ng buhay noong ipinanganak niya ako at nakita ko ang kagandahan ng mundo. Dito ko na nakilala ang asawa ko at dito na ako nagkapamilya. Madalas din kaming magbakasyon sa Pilipinas bago ang pandemya para bisitahin ang aking papang. Pero ngayon, mahigit 1 taon na kaming hindi nakakauwi dahil sa sitwasyon. Pero alam kong magiging maayos din ang lahat at makakauwi din kami para makapiling ang aking papang. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Faith. Faith, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Pinakamasakit na siguro para sa isang anak na hindi siya kilalanin ng kanyang ina, lalo na sa mabubuting anak na tulad mo. Pero alam mo, hanga ako sa hindi mo pagsuko sa kabila ng sakit na iyong naramdaman ng mga pagkakataong yon at sa pagkakaroon mo ng positibong pananaw sa buhay. Kaya natitiyak kong magiging mabuti at mapagmalasakit kang ina sa mga anak mo at magiging mabuting ilaw ng tahanan. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok na